Welcome back sa Maikling Kwentuhan with Doc Athena. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin ang sakit na Leptospirosis. Leptospirosis is a zoonotic bacterial disease caused by the bacteria Leptospira. Now, since it is zoonotic, it infects both humans and animals. And in animals, there are reports both in domestic and wild animals. Of course, this is also present in rodents, okay? Because rodents play a big role in the transmission of this disease. Later, we will discuss that. Okay, so about domestic animals, this had been reported both in pets, okay, usually sa dogs, and also in domestic or farm animals. With farm animals, we will have, of course, a separate discussion as well with leptospirosis in horses, leptospirosis in pigs, okay? And of course, in pets, a separate discussion for that. But in this lecture, we will be discussing about leptospirosis in ruminants. In ruminants, leptospirosis serovars that had been reported are hardjo, pomona, icterohaemorrhagiae, and grippotyphosa. Okay, so yan po yung mga serovars ng Leptospira na maaaring makaapekto sa ating mga alagang ruminants. Okay, now let's proceed to the different types of leptospirosis in ruminants. There's acute, subacute, and chronic. Acute, usually po sa mga bata, okay? Usually in young animals such as the lambs, calves, and kids, okay? So lambs, batang tupa, calves, batang baka, and kids, batang kambing. Yung subacute naman po ay usually sa mga adult cattle, okay? Adult na baka. At yung chronic naman po ay usually sa adult na sheep and goats, adult na kambing o tupa. Leptospirosis is a multisystemic disease. Ibig sabihin, iba't ibang organs or systems of the body ang maaari nitong puntiryahin. At dahil dyan, ay depende po kung anong organ yung affected ang magiging clinical sign o mga sintomas na ating maaaring mapansin. Okay, but before we proceed to the clinical signs, alamin po muna natin paano nga ba nakakapasok ang Leptospira sa ating mga alaga. For the disease transmission, there are 3 different types that have been reported commonly, no? Madaming paraan pero ito pong tatlo usually po, no, yung nagiging route of infection or transmission. Una po ay yung penetration through the mucous membranes. Ano ba yung mga mucous membranes? Well, usually po sa mga gilagid, sa mata, no, sa ilong, no? So, penetration in the mucous membrane or simple abrasions in the skin. Kahit simpleng gasgas lang po sa skin o balat, ay maaari pong makapasok yung bacteria na Leptospira. Okay, so that's one, penetration. Second is venereal. Pag sinabing venereal, pwedeng merong sexual engagement or sexual transmission of the disease. At pangatlo ay yung transplacental transmission. Ibig sabihin, nag-cross or nakapasok po yung bacteria mula sa sistema ng buntis na inahin papunta dun sa batang dinadala niya. Kasi nga, transplacental, napasok niya yung placenta. Ayun po yung mga kadalasang paraan kung paano nakakapasok ang Leptospira sa ating mga alaga at nagkakaroon ng Leptospirosis. Okay, so let's proceed to clinical sign. Ano yung mga sintomas na maaari nating mapansin sa ating mga alaga kapag sila ay merong Leptospirosis? Una po ay syempre, fever. Bakit? Pag may infection, maaari pong magkaroon ng inflammation, maaari pong magkaroon ng fever or tinatawag natin na pyrexia or sobrang taas na lagnat. Okay? So, fever or pyrexia, maaari pong maka-observe po tayo ng paninilaw. Kaya ako nag-yellow. Okay? Kasi pag leptospirosis po, ang major organs po na tinatamaan ay ang kidney, okay, at ang liver. So kapag liver, nagkakaroon po ng hepatitis, kaya nagkakaroon po ng paninilaw. At yung kidney, kapag tinamaan ng kidney, nagkakaroon po ng leptospiruria or present po yung bacteria na Leptospira doon sa ihi ng alagang may sakit.
Okay? So, yan po ang ilan sa mga signs. Pwede rin po na magkaroon ng bleeding and anemia. Okay, I think nabanggit ko po sa isang discussion natin, no, kapag tinamaan ng liver, usually nagkakaroon ng bleeding disorder. Kapag tinamaan din po ang baga o yung lungs, nagkakaroon po ng respiratory problems. Usually kasi kapag tinamaan ng kidney, tinatamaan din po ang puso. Okay? So nagkakaroon din po ng cardiovascular signs. At syempre, kapag tinamaan din po ang utak, ay nagkakaroon ng nervous signs. Okay? So ano yung mga nervous signs, no? Usually, may encephalitis or meningitis, ibig sabihin namamaga yung utak o yung parte ng utak. So masakit yun, di ba? Inuuntog nila yan. In CAE and rabies, I discussed about encephalitis. So ito pong nervous signs, usually sa mga reports na nabasa natin, usually po ay sa mga small ruminants such as yung kambing at tupa. Isa rin po sa mga tinatamaan ay ang reproductive system. So, malamang kapag tinamaan ang reproductive system, nagkakaroon po ng reproductive problems at most common ay ang abortion, usually on the second half of gestation or pangalawang yugto ng pagbubuntis. I have a separate discussion about abortion in ruminants. Ayan, please click the link above somewhere there. So, andyan po, no? At isa sa mga causes of abortion ay ang Leptospirosis. Okay? At maliban doon, kung sakali man na malakas po ang immune system ng inahin at ng kanyang anak at nakaligtas, no, walang abortion na nangyari, maaaring manganak, no, ipapanganak niya ng buhay pero mahina. Okay? So, weak yung young, okay? O yung pinanganak na hayop. Okay? So, mahina siya at syempre, pag mahina, mas madaling kapitan po ng ibang mga sakit. Okay? At ganun din po stunted growth. Ibig sabihin, mahirap na siyang makahabol sa paglaki. Okay? So, ilan po yan sa mga clinical signs o mga sintomas na ating mapapansin sa ating alaga kapag sila ay merong leptospirosis. Isa pa, kapag merong mammary infection, abay syempre, nandun yung bacteria sa mammary organs, okay? O yung udder, okay? So, lumalabas yung or sumasama yung bacteria doon sa gatas. So, isa sa mga signs po ay decreased milk production. Usually, up to 50%. Ang laki noon, 50% na pagbagsak ng production ng gatas. Okay? At ang itsura ng gatas usually ay ito, naninilaw. Okay? Iba yung pagkadilaw niya at usually malapot o yung thick na sinasabi nila at may mga clots o parang buo-buo. Yung parang panis na itsura ng gatas. Ayun po yung mga ilang clinical signs ng leptospirosis sa ating alagang ruminants. Alright, ano nga yung mga yon? Fever, paninilaw, or jaundice, no? Pwedeng may bleeding disorder, pwedeng magkaroon ng anemia, abortion, or weak young. Okay, pwede pong magkaroon ng decrease in milk production up to 50%, about 4 to 7 days yan. Ang itsura ng gatas ay yellowish, thick, and with clots. Okay, so malapot na iba yung pagkadilaw at may mga buo-buo, parang panis. Okay, ayan po. Maaari din po, no, na may mga neurological signs o inuuntog niya yung ulo niya dahil masakit, okay? These are some of the common clinical signs or symptoms of leptospirosis in ruminants, okay? Paano natin malalaman kung leptospirosis nga ba ang tumama talaga? Kasi pwede naman na yung mga clinical signs na yon ay makita sa ibang sakit din. For diagnosis, we have to submit lab samples for confirmatory diagnosis. And usually po, ang ginagawa dyan ay MAT or yung microscopic agglutination test. Minsan gumagawa din po ng serology or yung ELISA or enzyme-linked immunosorbent assay. Pwede rin po na magkaroon ng bacterial isolation and identification. Minsan kapag walang sopistikadong laboratorio, no, minsan gumagawa din po ang mga veterinaryo ng CBC urinalysis, no. Pero confirmatory po bacterial isolation and identification. Pag nakita po yung bacteria dun sa lab sample, ibig sabihin, nandun nga yung Leptospira. Okay, so these are the diagnostic procedures na pwedeng gawin. Now, let's proceed to treatment. Nagagamot ba? Well, this is a bacterial disease. So, your vet
will prescribe an antibiotic. Again, antibiotic is a prescription drug. RX drug po ito. Okay, so dapat licensed vet po ang magpre-prescribe sa inyo. Okay, why? Well, we have a separate discussion about the ineffectivity of antibiotics. Bakit hindi na epektibo ang mga antibiotics natin? Why? I have a separate discussion for that. Okay? Nakakalungkot, no? Kasi yung iba, bigay ng antibiotics na hindi naman kailangan. So kapag dumating yung panahon na kailangan na talagang gamitin antibiotics, wala na. Ineffective na. Bakit? Nagkaroon na po ng resistance o yung malaking problema natin ngayon, yung AMR, antimicrobial resistance. Okay, so let us prevent this disease, okay? Sabi nga po nila, prevention is better than cure. So, can we prevent this disease? Well, luckily for us, yes, okay? Is there a vaccine? Yes, there is a vaccine, pero depende po sa lugar, okay? In some countries, they have vaccines for Leptospira, pero depende po sa species, no? Minsan for cattle lang, minsan for goats lang, minsan for horses lang. But here in the Philippines, I'm sure there is a vaccine against leptospirosis for dogs. Okay? Kasi kasama yan dun sa minsan 5-in-1, 6-in-1. Yung nagbabago doon, ang dumadami lang doon is yung serovar ng Leptospira. So depende kung ano yung serovars ng Leptospira na nandun. Okay, kaya siya dumadami, nagiging 7, 8, 9, may 9 na nga yata, in 1. Okay, in 1 vaccine. Ayan. But in ruminants, I'm not sure kung meron na po tayong registered no, na vaccine na for leptospirosis in food animals sa Pilipinas. You may check po with your local vet. That's the preventive way. Aside from that, syempre biosecurity, di ba? Paano kung walang bakuna? Biosecurity po, napaka-importante po ng biosecurity natin. But we will have a separate discussion about biosecurity kasi napaka-complex din po nito, okay? Hindi lang po ito shower in, shower out ng mga bisita. Biosecurity also involves rodent control. Okay? And not just rodents, actually insects, no? Ang dami. Ang rodents po ang isa sa mga reservoir host ng Leptospirosis. Okay, pag sinabing reservoir host, sila po yung may dala, nasa kanila yung bacteria, pero usually hindi sila affected. Okay? Wala lang sa kanila, nasa sistema nila yon. Pero pwede nilang ipasa yon sa ibang hayop o pwede sa tao, okay, na maaaring magkasakit yung tao o hayop na iyon. Okay? Kaya sila yung nagkakalat ng lagim. Kasama sa biosecurity ang rodent control, tulad ng fly control. Some diseases, ang naging problema naman ay yung flies. Sila yung vector o sila yung nagkakalat ng lagim. In this case of leptospirosis, ang nagkakalat po ng lagim ay usually yung rodents. Okay? Sa kanila nanggagaling. Kasi nga, hindi natin sila nakikita kung kailan sila umaatake. So, kasama po dapat sa biosecurity ang rodent control. And we will discuss that in a separate video. Ayan lamang po ang ating maikling kwentuhan tungkol sa leptospirosis. Sana po ay meron po kayo natutunan. Hanggang sa muli, God bless us all and I hope to see you again soon. Bye!